Hi guys, dito kami ngayon sa Alaminos City, Pangasinan na kung saan diadayo bukod sa natatanging ganda ng 100 Islands, pinagmamalaki ng Pangasinan. Tara, tunghayan natin. Let's go! Sige po. Hello po guys. Tagasan po tayo guys. Thank you. Happy New Year po. Thank you. Thank you guys. Subscribe to my channel. Subscribe na. Shout out po. Ano pong name? Paul from Pangasinan. And John Ricardosa po. From Carmona din po. Carmona. So guys, okay, enjoy lang po ha. Okay, doon po ang zipline. Enjoy po kayo. Bye bye guys. Happy New Year po. Thank you. From Bayambang, Pangasinan. Hello po guys. Welcome to 100 Islands. 100 Island. Nag-enjoy po ba tayo? Okay. Nice guys. Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year din po sa inyo. Thank you guys. Taga-Bayambang po kayo lahat? Opo. Nice ha. Thank you for watching. My vlog. Everyone, subscribe please. Thank you for watching. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. Wow. Wow.